guys, good morning everyone. Shout out sa inyo. Hello guys, ito ngayon guys, ano lutuin ko guys. Ito guys, kamatis, sibuyas, bawang. Lutuin ko ito. Palaya, leswa, pausap na pork. So, like ko na pala pork. Ito lang. 10 peso na to guys, binili. Sariwa po siya guys. Sibuyas tayo. So ayan guys, magluluto na, magigisa na. Yan po natin konting tubig guys. Kailangan ito natin isalin. Para add water po.
Yummy. Yummy. Sarap. So ngayon guys, luto na patay yung puro. Kain na pa. Yan. Guys. A few moments later. Hello guys, ngayon guys, luto na po yung aking meswa saka ampalaya. Ito po yung niluto ko guys. So ito ngayon mumukbagin ko guys, or almusal. Saka ito na sinangag po ako guys. Kain tayo guys. Shout out sa lahat. Maraming salamat sa mga subscribe sa channel ko. So ayan guys, kain na tayo guys. Hanapin ano yun. Sarap. Sarap guys. Tatubig na. Sarap guys, kain po. Minit.
So guys. So maraming salamat guys. Yeah.